Welcome ulit sa third vlog ko mga ka-TGC. Bali ito naman ay itong vlog ko na to, yung third vlog ko, sana makatulong po lalo na sa mga naka-GLS diyan, nakapare ako at tapos naka-push button. Based ito sa aking experience, paano nga ba pag napatay mo yung sasakyan mo, kakamadali mo o biglang may aksidente na example yung nangyari sa akin na bigla mo napatay yung kotse mo na naka-drive, naka-reverse o kaya naka-neutral, tapos hindi na siya umandar. Paano ang gagawin natin nun? Ano ba yung step by step natin para mapaandar ulit siya? Kasi normal sa atin, di ba, pag napatay natin siya na naka-drive, naka-neutral, ibabalik lang natin siya sa park mode, nag-start ulit siya. Sample, ito yung video na ginawa natin na ito yung una muna yung gagawin na step. Once na nangyari sa inyong napatay niyo siya na naka-neutral, naka-reverse, saka naka-drive. Ito yung gagawin nyo muna. Ayan, naka-park light ako. Ay, naka-park mode ako. Yan. Yan, ipatayin ko to. Yan, naka-reverse. Tapos, pinatay ko. Yan. Ganyan ang status niya dapat. Na pwede mo pa siyang ma-start pag binalik mo sa park light. Ay, sa park mode o kaya sa neutral. O naman, babalik ko siya sa reverse. Yan, o. Kung papansinin nyo, ayaw niya mag-start. Wala. Pero, gaganyan siya. Pero sa kaninang video ko, kahit ibalik ko to sa park light, park mode, i-start ko, mag-i-start siya. Diba? Yan yung pwedeng gawin na first step. Ginawa nyo na yon, ayaw pa rin mag-start. Medyo, ito, same na nangyari sa akin. Actually, tatlo nag-check ng sasakyan ko. Yung dalawa, ang una, sabi nung nag-check ng unang sasakyan ko, sira na daw yung computer box ko. Sabi ko, patay, sobrang mahal na computer box once na nasira yun. Pero buti na lang, nagpa-check ako doon sa pangalawa. Yung pangalawa, ang sinasabi ng pangalawa, kailangan daw nilang dalhin sa talyer. Kasi nga, kumbaga, talagang maraming gagawin sa kanya. Kasi talagang kahit anong balik ko sa park light, kahit anong balik ko sa park mode pala, kahit anong balik ko drive, ayun yan. Ang nangyayari kasi sa kanya, yung push button niya, parang naka-on yung status niya, pero yung makina niya nakaparay. Kahit anong push ko ng button, nakakulay green lang yung status niya. Ito yung pakita ko sa inyo, yung naging status niya that time na talagang ayaw niya mag-start. Ayaw mag-start dahil start ng makina, pero yung push button niya, naka-on status. Ito yung video niya. Ayun, 'di ba? Nakita niya sa video, kahit anong balik ko doon sa park mode niya, ayaw niya talaga mag-start. Ayaw mag-off ng push button and ayaw din mag-start. Binalik ko sa reverse, lahat ng status niya, binalik ko doon. Ayaw niya talaga. Hindi katulad ng first video, makikita niyo, nag-start siya. Kumbaga, pag nangyari sa inyo to, kumbaga, ginawa niyo na yung first step, pero ayaw pa rin ito. Gawin niyo tong next step ko. Kumbaga, Mariosep, manghihinayang nga talaga. Kasi nga dun sa unang nag-check, nagbayad ako syempre. Pangalawa, nagbayad din. Kasi lalo na yung unang nag-check, grabe, computer box daw ang problema ng kotse ko. Buti na lang hindi ako pumayag na papalitan. Pangalawa, hindi naman daw sira yung computer box ko. Kumaga, kailangan lang i-reprogram ng computer box. Kaso nga lang, wala siyang gamit. Parang wala siyang update ng apps nung para sa Mirage G4. Yung pangatlo, yun. Kumbaga, expert sila sa computer box. Pero yun nga, hindi talaga sira yung computer box. Kumbaga, ang nangyari lang sa kanya, yung push button ko ang problema. Ang naging tingin kong problema. Kasi, yung push button ko, kumbaga, para lang, kailangan lang siya i-reset. Kumbaga, ang nangyari kasi, syempre, yung gumawa ng pangatlo, meron na rin siyang pang-reset ng push button, meron na rin siyang nireprogram niya na, at nireprogram na rin yung computer box ko, yun, naayos, kasi kaya talagang maayos niya. Pero, yun nga,
meron palang easy way lang pala noon para ma-reset mo yung push button. Kasi yung push button talaga yung nagloko doon. Kahit anong click ko kasi ng push button, hindi na siya nag-off, hindi na siya nag-on. Kasi, ang alam niya kasi, patay na yung makina. Bakit niya pa ba i-off? Pero problema, nag-hang na siya doon sa green status niya. Kung mapapansin nyo doon sa last na pinakita kong video, diba naka-green lang siya. Kahit anong off mo sa kanya, ayaw niya talaga ma-off. Pero yung first video, makita mo, nag-red siya, namatay. Tapos, yun nga, halos nawala din yung ilaw. Dapat ganun yung magiging status niya. Kumbaga, para to sa mga naka-GLS dyan, sa mga naka-push button, sa naka-matic dyan, at least makatulong, at hindi kayo magbayad ng same sa akin. Kumbaga, at least, kumbaga sa akin lesson din yun, at least makatulong sa inyo. Kumbaga sa akin, ma-share ko sa inyo. Kasi nga, sabi ko nga, sobrang hirap talaga syempre. Kung magbayad baka naman kayo ng 20k ganun. Kumbaga, nanghinayang po talaga ako dun sa nangyari na yun. Kumbaga, napakadali lang pala yung gagawin. Kumbaga, ito yung gagawin nyo lang. Tatanggalin nyo lang siya sa battery ng 10 seconds. Kasi una kasi ginawa ko yun. Tinanggal ko siya sa battery, bumila ako ng 10 seconds, pagbalik ko doon sa driver side, ayaw niyang gumana. Yung pala, kailangan 10 seconds exactly talaga dapat ma-off mo yung push button niya. Ayun, ang ginawa ko, inabang ko yung kamay ko doon sa push button. Pagtanggal ko ng battery, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pagbalik ko sa battery, pagbalik ko ng battery, pag-push ko ng button, ayun, na-off yung push button. Ayun, yun yung papakita ko ngayon sa video. Kasi yung iba, baka matakot na pag sinabi ko. At least makita nyo sa video, lumakas yung loob nyo na gawin ito. Ito yung video niya, ito na yung gagawin nyo. Yung negative lang muna ang tatanggalin natin. Yan, luluwagan lang natin yan. Yan, medyo maluwag na. Yan. Tapos, yung kamay ko, iaabang ko na dito sa push button. Yan, push button, yan. Tapos, pagtanggal mo nitong battery, tanggal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lagay. Tapos, sabay, push mo nito. Yan. Yun. Bali, mamamatay. Diba? Napakadali lang nung gagawin. Ayun. Sana nakatulong po ako sa inyo, sa mga naka-GLS dyan, sa mga naka-push button dyan. Once na nangyari sa inyo to, pwede nyo gawin yung second video. Tapos, pag talagang ayaw, yung last video na. Kumbaga, yun yung tingin ko yun yung yun yung may experience nyo na rin. Kumbaga, baka sabihin din kasi computer box talaga malaki ang magiging gastos yun. Sana makatulong yung video sa inyo. Sana i-share nyo po and subscribe sa mga naka-Mirage po natin yan. Sana patuloy nyo pong supportahan sa Team Glow Cars. Tapos sana po i-like and share nyo rin po yung Team Glow Cars Gaming. Para po sa mga nag-ML dyan, mag-abang na kayo sa May. Magkakaroon po tayo ng Team Glow Cars competition ng ML. Kumaga, wala tong entrance fee. Para lang to sa mga member. Syempre, member ng TGC, ng Team Glow Cars. Magkakaroon tayo ng competition. Sana sumali po kayo. At sana mag-enjoy kayo sa ML tournament na yon. This coming May, sana makasali kayo. Okay? Salamat po sa inyo. Sana makatulong po talaga itong video ko. Kasi ito yung mga pinagsisisihan ko no nangyari sa experience ko sa Mirage ko. Mario Joseph, gumastos ako ng 20k. Pero sana kayo din, hindi kayo. Kasi grabe, yung una nag-check computer box ko, sirado, pinapapalitan na sa akin. Diba? Magkano yung computer box? At least sa inyo, at least kayo makaiwas. Kung mga ako, nangyari sa akin, ang tulong ko na lang sa inyo ay hindi mangyari rin po sa inyo at makatulong po sana ako sa inyo. Maraming salamat mga ka-TGC. Sana subaybayan nyo pa po ang next vlog ko. And God bless and happy Sunday. Thank you.